ako po si MC Joto Joy, ang inyong love ambassador from Surprise Food Delivery ko. At ngayong araw, February 24, ay nandito po tayo sa Mangalan, Pangasinan. Dito po tayo upang sorpresahin ang birthday celebrant na si Elsie Cordova Sarilan. At ito nga po ay hatid ng kanyang anak na si Giselle Sarilan Dangatan na nasa Saudi Arabia po ngayon. Ayan. At syempre, hindi lang po natin basta-basta iso-surprise. Hindi natin basta-basta ibigay sa kanya yung surprise na ating daladala. Dahil, kunyari po, siya ay may utang sa akin at kung ayaw niyang bayaran, sasamahan niya tayo sa presinto at doon po siya magpapaliwanag. Kaya naman, abangan po ninyo ang kanyang magiging reaksyon. Kung ano ba kaya? Magugulat po ba kaya siya? Matatakot ba siya? Abangan niyo yan. Samahan niyo kami ihatid ang surpresa natin kay Elsie Cordova Sarilan. Kaya naman, let's G! Malibat ka niya. Oo po. Papasok ko. Sus! Sus! Oo po. Quack. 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 Ay, po. Asa po kami. Kayo po si Elsie Sarilan. May ano pa po kasi meron pa po previous na balance pa po kayo sa asa. Turn over na po kasi yung manager namin. Malakas So, tingin nyo yung ano, niluluto yung pasta. Kaya na may utang yung kunod asa, ya ako Sa ra. asa, opo. May previous. Yes, kasi papalitan na po, ayun, ipapasa na po yung ibang records. Kaya kailangan Nanay ma-clear. manager. Kailangan po namin ma-clear yung mga previous na ano. Balance. Time bar kilala. Bakit na kasi na? Wala akong pera. Paano yun? Ayun, kaya. Wala ka akong pera. Oo. Okay lang po kayo na samahan nyo na lang po kami sa ano. Sa presinto po. Para lang po maano. Tapos kung kailan din po kayo magbabayad, ganun po. Opo. Ano lang po, perma lang. Balance ko sa asa. Nasa ano po ma'am, nandun din po yung ano Resibo. namin, yung manager namin. Balo yung list lang po kasi binigay nila sa amin. Ang galing! Ang galing! Kasi kasi alam ko, wala na akong utang doon kasi malaki na yung savings ko. Ano po, pinorwide po kasi sa amin ma'am yung mga may remaining balance pa po. Tapos kasama din po kayo dito. Elsie Cordova Sarilan. Kahit ano, kailangan na lakad. Ikaw ka nga dyan. Baka po pwede nyo na lang po kami samahan lang sa ano. Minakilaba! Mangkano ka tanong ko na makilaba dito. Tambart lang po yung yan. Ang galing! Ang galing! Ang galing! Ang galing! Wala. Dito na lang kayo. Lukasan nyo lang! Lukasan nyo lang! Sige na! Dahil, Dora kayo! Dora kayo na tabaka ginabigin.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Anong sabi mo, darling, ay? Happy birthday po! Salamat! Akala ko rin yung utang na naghahanan yung Ayan, meron po ba kayong idea kung sino po kaya yung nagpa-surprise? Wala po. Ayan, ang nagpa-surprise po sa inyo, kilala niyo po si Giselle? Anak ko. Ayun, saan po ang nagpa-surprise sa inyo? Si Giselle Cerila Dangata na nasa side. Layton, tabi niyang layton. At syempre, dahil birthday niyo na. Ano? Hoy! Thank you. Ano na lang po. Salamat. Message mo na. Ano din? Maraming salamat, anak. Nooy munting batang Salamat, anak. Ugaga mo! Bakit yung ngipin? Wala kang ngipin na eh. Tawa! Hindi ka naman tawa! Hindi naman iyak. Message po natin kay Giselle. Ito na lang po. Pa-message kila. Mag-ingat ka dyan. Sana namin ang lahal mga anak mo. Mahal na mahal ka namin. I love you, anak. Salamat din. Maraming salamat. Mag-ingat ka lagi, anak. Ako naman ngayon ang dapat matalaw. May pati ang sasakyan sa inyo na maglalakad na lang kami. LJT po. Ayan, at okay. Ayan, syempre po, meron din po gusto na ibigay ng birthday message sa inyo. Ayan, sinatawagan ko po Janina Sarila. Tumatanda na kayo. Huwag nang matigas yung ulo nyo. Sana maraming taon pa na makasama namin kayo. Pero iyak na talaga. Ayan, syempre, yung asawa niyo po, magbibigay din ng birthday. Tatay. Tay? Darling! Happy birthday, darling. Sana pagdating ng dibo mo, bang malapit na rin ang dibo mo, pagkatapos ito, dibo na hinahantay natin. Okay, masaya. Darling, ha? Happy birthday, darling. Wala po bang kiss? Ayun ha. Ayun ha. Pagbayag yung nagpa-surprise, ano, wala din siya siyang birthday message. Kaya ito po yung message ng inyong Hi, my dear mother. Una sa lahat, gusto kita batiin ng maligayang kaarawan na. Alam ko po na hindi pa sapat itong ginawa kong ito para sa'yo sa dami mong sakripisyong nagawa para sa akin, sa aming magkakapatid. Kulang pa ito na nagawa ko para sa'yo na. Malayo man ako ngayon, inatandaan mo na di pa din ako nakakalimot para sa mga pangarap ko para sa pamilya natin. Alam ko po na madami kang sakripisyo na nagawa para sa akin. Di ko ito nasukian agad dahil sa maaga kong pakikipag-asawa. Pero ganun pa man, Nay, nandito pa din ako para sa pamilya natin at gagawin ko lahat, maabot ko lang mga pangarap ko para sa inyo. Mahal na mahal kita, Nay. Sana sa munting sorpresa kong ito sa'yo ay napasaya kita. Ikaw yung pinaka-the best at pinaka-mabait kong nanay sa buong mundo. Salamat sa lahat-lahat, Nay, sa sakripisyo at pagpapalaki sa akin ng maayos. Love you so much, Nay. I miss you. See you soon. Nagmamahal, baby. Salamat, Di.
salamat. Sana lagi kang malakas. Huwag mo kakalimutan ang iyong anak. Salamat. Thank you. Picture. Tatay. One, two, three, 3, 2, 1. Smile. Okay. Smile po. Okay, sama po. 1, 2, 3. Okay ka ma. Ayun na nga po, nahalin na po natin yung ating surprise. Siyempre, yung ating mga handa ay ipapangkot na po natin. Walang mali. Kaya lang, stay tuned! Happy birthday to you. Energy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday po, Nay. Lapit na lang tayo. Happy birthday. Ayun lang may cake tayo. Hawakan mo lang. Ayun lang may cake. Yan, tapos harap ka dito na eh. Oo. Oh, yan. Happy birthday! Masabang na mo. Ayun, yes. Palakpakan naman po natin ulit po. Wala po sa surprise mo deliver ko. Happy birthday po sa inyo. Stay safe, stay healthy. Ayan, lalong-lalo na po ngayon ang pandemic. Muli po na happy birthday po sa inyo. Yes. Maraming Ayan, so, salamat sa inyo. Outro. Abide, salamat. Salamat anak. I love you. Magano thank you, Chap. Nagpapabili so, ako. tinatawagan ko po yung family niya for last picture taking po natin. Opo. Family. Okay, game 1. 1, 2, 3, and smile. 1, 2, 3, and Waki. Oh, waki daw. 1, 2, 3, happy! And go! Happy birthday, At ayun na nga po, naihatid na po natin ang ating surprise at na-prank nga po talaga natin sa dahil ang akala niya po ay talagang pupunta tayo ng presinto. Ayan, so muli po maraming salamat kay Giselle Sarilan Dangatan sa pagtitiwala sa surprise mo deliver ko. At ayun na nga po, nakita po natin kung ano yung reaction ni nanay at talaga naman po siya ay nasurpresa at nakakatuwa dahil marami talagang nagmamahal sa kanya. Talagang kahit na nasa malayo po ang kanyang anak ay mahal na mahal po talaga niya ang kanyang ina. Ayan. Muli po, happy birthday po kay Ma'am Elsie Cordova Sarilan. Ayan, at again, kung gusto po ninyo na sa susunod na inyong minamahal sa buhay ang aming susunod na sosorpresahin, huwag po kayong magatubiling i-message ang aming Facebook page. Surprise mo, deliver ko. Ayan, at like and share na rin po natin yan. At syempre, meron din po kayong YouTube page. Surprise mo, deliver ko. Huwag po natin kalilimutang mag-subscribe. At syempre, like, share, and follow po natin ang aming YouTube account. Ayan po, muli po, ako po si MC Joffel Joy, ang inyong love ambassador from Surprise Mo Deliver Ko. Happy birthday, nanay! Surprise! Ibigay. Ayan, ito po. Ay, Yes, at yan po ay isa po sa aming mga freebies pag nag-avail po kayo ng pa-surprise mo deliver ko. Ay, again po maraming salamat po. Happy birthday po. Sige, salamat.